Hindi sa kulungan, hindi pare, hindi mare, hindi kuya, hindi ate. Kosa. Inyong maririnig, nakakawin ko na lang. Ako ang nag-isip, hindi ako ang naghirap. Kailangan kong maging tapat, hindi ako ang nagsulat nito. Oh no, hindi ako, kundi ang kosa ko, nakagas ako sa angas sa talas ng aking kakosa. Ang kosa ko, payat pa rin pero pinag-iit pala ang kosa ko. Payat pa nga sa surong ang pagsusulat. Ang kosa ko, payat paya sa kalendar na kaharap. Ang kosa ko, mula sa una sa tayo ay may lang. Ito mo lang napagtanto, mahilig din pala sa rap. Ang kosa ko, kosa ko, kosa ko, kosa ko, nakakas ako sa angas sa talas ng aking kakosa. Babagets ang kanyang moda kung kaya di akalain. Di bagets ora-orada, nasa dyan ang ubanin. At siya pala pinanganak, you know, so 40 years ago. Halos sabay, lumaga pa sa bayan ko, Marshall Ronnie Marcos. Pero matapos na diktaturang rehimen, ang focus sa pambalas na systemic na krimen ang mapamwesa. Aparato, nag-aaling estado, nagpatuloy sa liyago from the Mama Chris Aquino, Aturano sa Estrada at mula kay GMA hanggang sa Antonio Chorso. Ngayon ay ginigin siya ng tabi, nag-doble karaoke, Diyos ay sabi ang salbahe, suabe-suabe kung bumalik, Diyos ay sabi ang salbahe, suabe-suabe kung bumalik. Kung inyong naririnig, nahinahanap ko na lang. Hindi ako ang nag-isip, hindi ako ang naghula. Kailangan kong maging tapat, hindi ako ang nagsulat ko. Oh no, hindi ako, kundi ang kosa ko, kosa ko, kosa ko, kosa ko, nakakas ako sa angas at talas ng aking kakosa. Nakapagpag kanyang long hair, nagparabang nagpariban. Pagkakamalan mo, member ng laos na grudge naman. Medyo flawless pa ang kara na foundation, telenovel, Kurt Cobain kung nakaporma at Koreano ribs ang level. Sino nag-aasala na isang frustrated rapper ang kosa ko, kosa ko, kosa ko, kosa ko, nakakas ako sa alas at talas ng aking kakosa. Siya ay di pa rin eksperto sa walay na salita, pero pirang kanyang kwento na banay, katotohanan gaya na panalasan ng balis ng panunod. Sa asfalto ng kalsada sa libis, sa pilapil rumururok na titigilan na puta na the torture. Pati Facebook, pati Twitter, pati Instagram at picture. Nakulit ang mga anak na nawala na lang bigla o tinapuan ang uwag matapos na makawala sa rata. Kailang pintubo na atak na alaga ng bureaucrat, kapitalism, hindi ka wala kung dapat na ko. Kung ang kamay o wire, paano ba malalang kung I can't be you and I see why? Wala kong dapat na ko, nadugo ang kamay o wire, paano ba malalang kung I can't be you and I see why? I am P U N I T Y. What's the word? I am P U N I T Y. Hindi pa nadudugtungan yung rap na to. Marami na nangyari since dun sa rehimen ng Antonio Joshua. Anyway, susubukan namin gawin dito. Pero pag sinabi kong bilang kong political, sabihin nyo, palayan. Bilang kong political. Bilang kong political. Palayain. Bilang kong political. Palayain.